Yes, magandang tanghali mga kamandaragat. Ngayong araw po ay papakita ko sa inyo ang tradisyonal na pamamana o tinatawag po nila na spear fishing. So ayan po, tingnan nyo, nagsiset up pa lang kami ng gagamitin namin na pana. Ayan po ang handle nya, para siyang tagilid na baril. Ang handle niya po ay kahoy din, binalutan lang ng interior. Yun pong interior ng ng motorcycle, yung nasa loob na ginayat-gayat lang. Yan. At yun pong pinaka-body niya ay kahoy din. Yes. Paano? At ang pinaka-bala niya po o yung tunod ay saan nga po galing yung nito? Tunod? Saan galing yung tunod nito? Anong pagkabakal nito? Ang tawag nito? Sirado. Sirado? Sirado na bakal. Kaya medyo matigas po siya. At meron po tayong isang kasamahan na sasama sa ating adventure. Ito po yung kanyang gamit. Yan mo daw, Yan. Yan. Medyo maganda po yung kanya. Ako pa lang dyan pa. Yan yung pana. Wala tayong kapakboy. Ikaw, wala ako meron. Yes. Ganda to . Yan. Nakaset up na po yung sa kanya. At medyo high tech na to. May tali na po sa may tali na siyang nakalagay dito mismo sa pinakapana niya. Kaya pag tumalsik po ito, hindi siya malubog sa malalim kasi nakatali siya. Hindi po katulad nung sineset up nung isa kong kasama na pag ipinana mo at naglubog sa malalim, baka hindi na makita. Ayan. Tingnan yung mga kamandaragat. Napakatalino talaga ng mga Pinoy. Yung pinakatubo niya, kawayan. At yung pinaka nagpapatalsik sa kanya ay guma lang. Ayun . At ito po yung mga gamit sa pamamana. Unang-una po, yan, yung tinatawag na pana dito sa amin. At sumunod po ay kailangan meron ka nito, antipara o gas mask. Ayan. At para naman po mas mabilis yung mo, mas malayo yung mararating mo sa ilalim, kailangan nyo po nito, yapak. Tingnan nyo po ang yapak, plywood lang, plastic pa yung pinaka support sa paa. Yan po, tapos na yung You're the last one, complete the mission. testing. Okay na ba? Tapos na pong i-set up yung ating traditional na pana. Mamaya po ay testing na natin sa sa dagat. Okay na ba? Okay na. So guys, kita-kits mamaya. O ayan guys, tingnan nyo naman, ang gagamitin namin na camera ay itatali pa namin dun sa dulo ng pana. Kasi ay poor lang kami, wala kaming kakayahan bumili ng mga mamahalin na pamana at mamahalin na camera. So yan lang po yung gagamitin namin. Kailangan po nakatali lang sa para makita natin yung mga target na isda.
Yan guys, Mga ganito. nakakabit na. Pwede na po siya. So, kita na ang punteriya. Punteriya o target. Yes. Maganda na ano. Yan guys, o tingnan nyo. Nakatali lang po yan gamit ko ang ginayat na interior. Yeah. Ano, let's go. Yun pong isang kasamahan natin ay medyo prepare siya kasi tingnan niyo yung kanyang suot. Ready na, naka gas mask at naka ang tawag diyan. Nakapangsisid. Ito yung pang-kampay namin. Yan, tinatawag na yapak. Kapag kasi po paa lang ang ginamit, eh mahina yung ano, mahina yung takbo ng ano. So, let's go guys. Pababa namin ang mga kasi sakay. Mga kamandaragat, let's go. Malanit. Mama ng tanig ya, malalim. Natin, let's go. Tama ka ba? Tama ka? Tara. Ayun, tap sa loob. Ang ano ito, panluglog. Yan po yung cameraman natin. Sumama Ginagawa ako, mo. sabunan, maiwanan ako. Yes! Babawi kami dito, walang mahuli yung ano. So guys, punta pa lang po kami sa aming spot. Traditional pana ang gamit. Ay, pala, may memory ito na gabit. Para mahulog. Good, yes. Let's go. No, get on.
tayo sa ano, sa spot natin. At medyo malalim po siya. Hindi makita ang bali po i-prepare na po yung ating mga maninisid na kasamahan. Yes po, kailangan na yan po, tamang pagsuot ng gas mask. Ginagawa mo. Pala ito. Sige daw, putak kita. Malalim. Nakita. Hindi sanay makapandarag. Napasok sa tainga ko ang tubig. Hinawakan ako malagkit. Pating. Yung dalawa. Ginagawa mo.